Yun to. Beef bread with extension. Available na sa DBB. So, available din siya. Ang akong burger ron, ni 90. 20 gauge, 5 loops. Battery, 24. Diyos na ko, bukayo, rice pop, south pow. O, lamit po na jackal. Mag-jackal na mo. Fat clouds. Kawal, ay kurente. Available lang sa DBB. Test 5. Get back na ako. Na extension pwede nyo dual. Beef on.